Hindi. Hindi na plan mo po. Kaya na naging weakness ako sa exhibit. Saan mo natulog sa baba? Sabi ko, tingnan nung yung chicha, tinanong ko siya, hindi ba ka tinapos? Hindi ko nung pangalan namin yung magdanakaw. So, I don't think si Eva ang magdanakaw. Patay tao, wake up there. Bakit mo kasabot niya yung magdanakaw? Dito ang pwede ang auto-report ng Rebecca. Sinensya ako sa church, hindi na tuloy ko kung yes. Ano yung sabihin? Bakit na ako kung ano sinasabi ko Sabihin si Mona. Halika, gumatos mo siya. Hindi ako papayag. Wala pa rin tayong nalalaman sa pagkamatay nito. Rico at anak mo. Actually, Rebecca, meron pa tayo isang possibility. Yung lalaki ko na nakita ng pagkain sa Rodrigo. Kaya ng mga comments. Hindi pa natin sila ang karamihan namin kung paano sumahan. Pwede ba? Huwag niyo sabihin ang lugaran niyo! Mga siyo nagsimula. Concern lang ako sa'yo, kuya. Anong tingin mo sa akin? Ha? Whatever! Iyo! Ina! Eva? Tulungan mo na yung Irina. Maraming salamat sa pagkakamit. Pero, ulit na lang. Kailangan mo na mag-isa. Naisip ko na hindi ko lang sa pamilya. Kuya? Tapos nakatabi ng order niya. Kung hindi mo kayang kontrolin ng mga kapitbahay na yan, I can help you do it. Ayaw ko na sa paano nito. From now on, I'm living with you and the family. Tinatawag niya po ako. Since wala ng papa mo sa Cortex, gusto ko ikaw na mag-head sa kumpanya. Nakakala ko gusto ko yung... You've always been the more responsible one. So kung kinakailangan na ako mismo mag-train sa isang negosyo, gagawin ko. Oh, yeah. I accept the challenge. Good.
Subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and for more ngayon at kailanman videos, all you have to do is just click the I button. Smile. Perfect. Taas mo sa sapatos. Smile. Naman din. Saan na? Nails. Peter man. May course man eh. Hindi ako pumasino. Matay ka yung diri oh. Sino si Jennifer Lopez mo kaya? Hindi mo na kung matrabaho. Dili yun. Di naman ko yung nag-comment ani ba, nga nurse na siya, niya quits ko no, the whole day ko no siya, di ko no siya kapuyon, maski na hindi. Sana siguro ni. Sina. Ako na niya. Ay, nakabunan ko no stress. Nurse siya, ingon siya nga, I like this juice kay, isa ko no, nurse ko siya, di ko naman how yung tiil. Super gaan, super light ba? Gaan. Dito sa... Pero man eh, 135 nag-sale of 59 something. Sino? Ganda ko. Yung 7 man yung size. Ay, lagi. Alam mo. Ano mag-7 mo ka? 7 man akong neck. Ito, ano? Bako din mo na. Huwag ko nag-adjust. Sa Adidas siguro, kung ano 6.5. Adidas. Muot sila mo Oo, maklaro sa kanya. Last pag-idis niya, last act. Last week. Ano ang plata? Ano ang plata niya? Ano siya manibalik? O gilid naman niya. Nabalit ko na ako ng gusto. Sorry, Christina was next. Sa reviews, ilan na yung mga review? 125 scale of 59. Plus taxes. Ang sila, ganun ang racing ko. Hindi ko ginagawa ko na para parang mga gusto niya sa gusto niya. Dahil sa ginawa mo na sira yung business presentation ko yung masin. Hindi, malay ko ba naman dyan? Hindi ko alam yan. O, wala na kami ka mo sa iwas. Ay, di ka rin mga busy ko lang. Pas-pas kayo ba? Lahat na lang hindi mo sinaseryoso, mapababae, negosyo, lahat. Hindi ba nakatulong pa lagi ko sinasakit sa mga gusto? Hindi, simple nga. Sino kasi yung grabe niya ako eh? Parang kung sino? Sige. Bahala ka na dyan kay Maxine. Ano na yung solusyon niya? It's so fun. Ang ganda! Tama ko sinabi ni Mian, ang galing mo! Salamat naman. Gusto mo gumawa pa ng marami kaso gusto mo, bakante ka. Kahit ikaw materialis, okay na. Isang 10,000 pesos. Gumawa ka pa ng kinapang kakasya dyan. Ha?
How can you call yourself a designer with these kinds of designs, ha? Paano naman kung nakatawag na tao ang sarili mo, eh wala ka Diyos? Ayoko na! I quit! No! You're fired! Dito ang buhay na gusto ko, simple lang. Nung hinahanap ko si Stella, akala ko ito yung Stella yung din. parang nawala Stella na yun. mga alam Ha? kami. Puna lang kami away. Nauna din. Gusto niya ikuha paano na. yan? Simple life. Alam mo, isa ka dito. Ay, lakuan. Ang lungkot doon, pare. Pwede na ako dalawin yung mga anak ko dito eh. Bro, kinukulit ka pa rin ba ng mama mo about kay Maxine? Yes, as usual. Hindi nga, Pero siya mauyikuan, nagpilido na itong Paris ni. Maxine at lagi natin tinutugso. Eh, gusto nila. Ina siya si Kuan doon, itong taga-Suligaw. What is one make up right now? I think may solution na ako para tigilan na ako ni Maxine. Boss, ano man? Dito naman yung polishing ng section namin. Tapos ito. Ito yung pinaka-amazing. Ako mo siya, no? Pero dito talaga nagsisimula yung man. Sana pala tayo. I love you. Keep as much as I love you. Pero so kung tatanggapin mo yung ano ko namin,